What's up guys? This is JJ Rules Vlog. Ngayong araw guys ay pupunta tayo ng Mangga Tutubo dahil matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapag-upload ng long form video dahil nga sa maulan na panahon at ngayong araw ay mainit, kaya pupuslit tayo guys na papasyal at pupunta tayo ng Daan Katutubo. Ito ay pangalawa na natin punta ng Daan Katutubo at nung una ay hindi nga lang natin video ng ayos na wala pa tayong action cam noon na cellphone lang yung ginagamit natin at hindi siya buha ng ayos. So, ngayon ay pupunta ako tayo para makita nyo rin ngayon na Daan Katutubo sa hindi pa nakapunta. So ngayon ay pinakita natin daan papunta sa Daan Katutubo at sana ay hindi siya uulan at sa tingin ko naman ay hindi siguro uulan ay maliwanag naman kalimitan. Siguro kung uulan lang po ay hapon na siguro, kaya pupunta tayo ng Daan Katutubo. Dito guys ay sa matarin na tayo. Kung napapansin nyo guys ay palagi nyo nakikita sa mga videos ko yung tulay na to. Itong tulay na to ay papunta na ng matarin. Kaya palagi nyo nakikita na dito tayo dumaan. Wala nang ibang malapit na daanan dahil dito tayo sa Orbis, kaya nadaan tayo ng Matarin. So dito ay nasa sentro na tayo ng Matarin. Medyo malayo-layo pero wala na sa bahay at papunta doon sa Daan Katutubo na yung Daan Katutubo ay nasa kakilan na yun. Kaya medyo dito ngayon. So dito ay kung nakikita nyo sa paligid maraming palayan ay pumupuslit din yung mga nagpapalay kaya minsan lang lumalabas yung araw. Kaya sa mga may palayan kaya sinusulit nila yung araw. Kaya maraming nagbibilad na palay sa araw. So fast forward na tayo guys at ito ay papasok na tayo ng Daan Katutubo. Siguro marami na umakit doon dahil nga minsan lang nakakita yung araw. Dati dito guys ay intense pay at ngayon ay wala na. Siguro hindi na nila pinapabayad yung pumupunta doon sa taas. Kaya tinanggal siguro nila yung transport. Dati may 20 pesos yan. So ngayon ay free na. At maganda na rin yan para makatipid-tipid din. So dito ay paakit na. Medyo akyatan talaga kasi nasa taas. Kung napapansin nyo, yung iba na kasabayan ko na mga
automatic na motor ay mahirapan ka talaga, lalo na kapag may angkas ka pa at yung motor mo ay 125 lang yung mga electric. Magka-active naman pero dandahan lang talaga kasi paahon. Ito na paahon. Akyatan to eh. Talagang masasubukan mo talaga yung motor mo dito sa akyatan. So, dito ay napakagandang paligid. Mai-enjoy mo talaga kapag mag-ride kayo guys. So, kung may oras kayo na magkapunta dito sa Angkor Tutubo, pasyalan nyo na. Para naman ma-experience yung kagandahan ng Angkor Tutubo. Maganda din naman kasi yung mamasyal tayo. Hindi naman sa araw-araw, isang beses lang sa isang linggo, may oras lang, may free time lang. Sulitin na natin. Talagang mag-enjoy mo talaga yung paligid at yung kagandahan ng marami namang mga magandang lugar dito sa Pangasinan. Hindi lang naman dito sa Angkor Tutubo. Pero ito lang kasi yung malapit tayo eh. Mahirap din naman kasi na pupunta pa tayo sa malayo. Dito na lang, may malapit naman. Kung papasyalan din, dito na sa malapit. Saka na tayo lalayo kung may mga kasamahan tayo. So dito guys ay papasok na tayo sa building ng Angkor Tutubo. Medyo konti pa yung pupunta. Siguro maya maya ay marami ng magsiakyatan din maaraw na. So ngayon guys ay pupunta na tayo sa building doon sa atas. Medyo lalakad pa tayo ng konti. So ayan, makikita nyo ay hihingayin ka talaga kapag hindi ka sanay sa ganito na mataas. At ano lang yun naman yan, kumbaga exercise din para pagpawisan. At pagdating mo naman sa taas eh, may enjoy mo yung kagandahan mo. Natatanaw mo yung ibang lugar ng Pangasinan, iba't ibang city kasi malaki din naman yung Pangasinan. At yung natatanaw mo ay yan yung mga ibang bayan na natanaw dito sa building ng Angkor Tutubo. So yan guys, may mga nauna na pala, marami na rin nagsiakyatan. May-enjoy mo talaga. So pasyalan na guys, talaga may-enjoy mo yun. Maganda sana kung may drone tayo, kaso wala tayong drone. Yung ibang mga vloggers na pumupunta dito ay
nagpapalipad sila ng drone at makikita mo talaga yung kagandahan. Dahil nga ay may drone na yun eh. So tayo ay video lang muna. So, yun guys, kung may oras kayo at may time kayo, pasyalan nyo na. Hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa panonood. God bless you all at ride safe sa atin na.